Ada juga kita ibadah nama munin. Tapi mi, aku ay tinggal sa kanito, tinggal ko. Langayo na magkukulit. Wala nang wala nang sakop na tulog ako na pulog niyo na tigulang ka lagi nagkatayo tayo tigulang gakyut yun tigulang ko no kahit pagpungsin na bisag tulog di na nagpunta sa may pagpuri mo na ko bilat pare green yung pitaka lutak tigulo bisa pag di na magkwanta halag yun. Buulang ikulo na yun sila ni. Yung ready eat. Pero wala bisa ito. Gusto pa di kada kuan ibringis ana siya ana. Aling sabi ng sila dahil sa kanila. Ilang niya sana. Ingon man si ayaw pagitaw si at katawag Islam na sabi bitaw pataraan mamuy daw Kusita mo siya. Drink a bit in my cup.